guys! Hello! Good morning! It's the first day of the ito'y big event ng plants dito sa Island City Mall na ganap. Nandito sila sa activity center. Puntahan natin at tignan natin kung anong mga display nila. Marami silang mga collectibles, mga ultra rare. Alam ko yan kasi maraming sumali na mga collectors dito. Yon sa nadinig ko. Let's go guys! Ito ay good for 5 days lang. Kaya punta na kayo kung gusto nyong mamili ng collectible plants, mga collectors dyan, ng mga plant dito. Meron silang exhibit na good for 5 days. So, it will run from today up to the 5th day. Ha? Okay, let's go inside. Dito na naman tayo sa Island City Mall. Bili na siya ng burn marks. Ang galing ni ma'am. Okay, binibuha. Uy. Go inside. Ito na yung mga pot. Magkano kaya ito? Ay, 750 itong malaki. 350 yung Pwede na likwaan. ayan, ganda. Let's go. Wow, nandito na lahat ang mga collectibles na mga rare. Punong-puno ngayon ng plants dito guys. Hindi. Talagang napaka dami. Ang dami-dami. Grabe. Ang lalaki ng ano, formally ay nabusog atong mata ni. Grabe. Nabubusog ang mata natin sa magagandang mga dahon. Mga shape-shape na yan. Ako, yan ang kaligayahan natin guys. Ang ganda. You see this? Wow! Ganda nun. Wow! Ang laki nito. 10-way, 20, 20K. The 10-way philodendron plant na nagkakalaga ng 20K. At ito naman ay variegated cardboard is 13K. As you see, yung alcohol nila 20K. Ayan, yung tricolor na alcohol is 30K. Tricolor. Tricolor din ito, 20K. Wow, ganda! Ang gaganda. Variegated green Congo is 310K. Ay, mura lang. Ang mura. 310K lang guys. Wow! Grabe. Ito naman eh. Ang piece? 300? Variegated black cardinal. Oh, variegated black cardinal is 300K lang naman. Ayan. 300K lang yan. Mura lang yan. Sa may pera. Okay. Radical is this is 4,000. Grabe. Teka, hindi ako makamove on. Ang ganda nito. Titigan natin maigi. 310 guys. Variegated green Congo. Wow.
Gated Black Cardinal. 300K. Ang ganda. Wow, grabe. Mapapanaginipan ko yan mamaya, ha? Talaga, ha? O dito, magkano? 1,500. Silan siya? May 5. Ha? May 5. May 5? Gamay-gamay. 5. Asa? Asaan eh? Asaan nila? Oh, 325. Okay, 2,500 daw ito. Pila yung presyo sa suki? Hello, ma'am. Pila yung presyo para sa suki? Ha? May CR pa. Ah, nag-CR pa. Okay. Ang gaganda naman ng mga collections nila. Oh my God. Ang gaganda. Ala, oy. Ani man, tingali kumatog karong gabi. Ani naman, tingali kumatog niyang gabi. Mama, nice kayo. Beautiful slams. Grabe siya. Oo. Maganda. Grabe. Ang maganda naman collection, ha? Wow. Ito naman kay Ma'am Anro. Kay Ma'am Anro Koray ito, sigurado. Yung style na yan. Oh. Oh. Ayan, nakita mo. 300 ito.
Ay, ma. Asa naman ninyo ha, kani? Wow! Bongga naman yung mga display nila, oy. Hala, oy. Naghandaan talaga, ma'am. Grabe, ang gaganda. Nanlibaut ko sa kagwapahon, oy. Pareha sa kagwapa ni mo, day. Thank Oh. you. Ala, nagkaon, di ay mo. Pangaon sa mo, pangaon sa. Maniudto ta, ma'am. Sige. Maniud to po mi. Ala, nice naman kaayo, oy. Grabe man. Ay, wala nakatunga sa inyo. Ay, ikaw gyud. I'm your solid Ang supporter. ganda. Oh, talaga, nagtanaw ka? Yes. Wow, supporter daw siya. Asa tingani mo, day? Karil. Si Miss Karil. Murag artista. Tanang post ni mo, ma'am. Oh? Anje? Thank you. Kalimutan mo kami, yung binili yung sa aming Oo, halaman. alam ko yung yun. Stera. Oo. Galing sa amin yun. Tetrasperma Nasa yun. likod na Oo, ICS. Oo. Oo. Huwag naman kaming kalimutan. Hindi ako makakalimutin. Pag mga ganyang bagay, ang Kami gaganda. ngayon. Kaya nga tinitignan ko kung meron akong mabili eh, kaso mo nga lang parang meron na ako niyan. Ito sa ano, Ha? Saan? Marami na siya no, mga roko kongko. Yan, bay kongko yan. 7K naman. Wala. Magkano para sa suki? Sige, 7,000 yan. Magkano? 6,000. Ha? Bigay ko na lang sa'yo 6,000, less 1,000. Oh, come on. Come on. 6,000 daw yan. Ma'am, bigay ko na lang sa'yo lowest price. Oh, lowest price daw. Sa balik ko niya. Wow. Oh, grabe naman yun. Ay, ma'am! Si mama di, gali, oy. Naaday ka. Oh, mo ni display ni mo? Basta na kay ganahan na po. Grabe si ma'am, oy. Di. Kada na itanom na ajud siya. Murag diwata. Oh, Diwata sa mga tanom. Kamot man tag makakwarta. Oh, ay na, naajud ta kay kugihan man ta. Ana god. Kugihan. Nako, oh, Ginoo ko. My God. Kana naaman ma'am. Naanak ko anak ko. Mo lagi. Naanak ko. Dwarf man na ka Black Marie. Naanak ko. Mo lagi nagatanaw ko kay basin-basin makakuan ko. Naapo. Ipalit na ako pa Ma'am Tonet. Si Ma'am Rose, mo na siya, si Ma'am Rose. Dwarf nga kuan ma'am. Dwarf nga rainforest mo ni siya ma'am. Oh, okay. Nagtagpo sila. Kani mo na. Ano siya variegated nga lime fiddle or Oh, golden dragon ano tail. man po, Ana po ka ana. Pero kasi wa pa mo pagduro. Ay, dako kaayo. Obvious kaya nga wa ka mag. Ano tas pikas di? Sa mananing pikas. Sa may naa sila. Paraiso Verde, Berlin Mart. Paraiso Verde, DDTA. Hello. Hala naman, ang mga tanong nila nice kaayo naman kaayo. Ang daming magaganda. Ang gaganda ng mga tanim nito. Nakakaiyak na. Talaga, ang gaganda. Dire, nice. Sorry, bago. 500. Wow, nice ito. Nice ang orbifolium niya.
Beautiful Dubai. Wow. Nagbibigay sila. Magnifico. And then, yung Desert Shore. Malaysian na location. Kung tawagin na ba? Marami rin dito. Itong Yuka, variegated spine, left. Ayan sila. And then, ayan. Marami din sila dito ng tag-50 oh. Black Jade. Meron din dito Toto. Silver Sapphire. Ayan, may marami din sila. Hello, Onari ka? Saan si Ma'am Juliet? Tapos balay. Auto sa tindahan, tikas. Ah, sa Pikas. Mo ninyo. Ay, napo, Oh. mahalin. Daniha. Kinsa? Alam na po. It ka na? Oo. Imo na? Hala, grabe na po. Ay, nakakita ko sa Facebook, ana. Oo. Nakita ko, ana. Gipost ni Ma'am Juliet. 100. Nahalin na nimo? Oo, 120. Ay, ginuo ko 120 yung ano. Dito nga. Isa, akong ikuan. Tanawa siya, oh. Bana ni Ma'am Juliet. Nakahalin siya, oh. 120k lang naman na Monstera Albo. Wow! Wow! Kinsa kayo yung palit? Ha? Kinsa kayo yung palit? Kinsa kayo yung palit? Customer ni Kuya. Taga Panglao? Wow! Oh, 120k lang naman yan nahalin. 150,000. Beka naman yung burger dyan. Joke lang. Ganda. Oh, Sol, ang ganda naman ang laki, Giant. Grabe, ang ganda. Bakit di ko napansin? Eh, ang laki-laki. Ano? Di ko napansin. Ano ba yan? Sa laki niya, di ko napansin. Nakatang-sold. Ha? Oh, bibita nga nag-sold. Sold na talaga siya. Wow. Grabe siya, 120k. So, tingnan mo yan, 120k lang naman yun. Big, look at big, big, big. Ito yan, nag-display sila good for 5 days lang, kaya punta na kayo dito. Yung Monstera Thai Constellation na napakalaki, the biggest I've ever seen, the biggest really. Huge talaga. Yan ang my first time to see that size talaga. Grabe,
siya ka ba niya? Igsoon niya? Hindi, pamangkin. Ha? Apo. Apo? Apo Wala, na. mga gwapa lagi mong lahian mo, no? Grabe, mga gwapa, mga artista hon. Korea, buya. Kariya buyag. Kariya buyag. Mga bautista. Mga bautista, kung mga kuan mo na, Kachila. Oh, lagi. Ay, akin na yan. Ha? Yan, Ha? Red Congo. Kumay. Sa Emila. Yan ang may tanong mga kayo. Oh, pero buo lagi na. Yan po yung banang. Ano? Nabali na. Kasi ako naman nahurot na mapaligyan. Nahurot na iya ha. Sa ako na siya mo palit. Na. Puhon ma. Magmabuhi mama. Kaya nagpropagate me. Oh, puhon. Kaya ikaw may kugihan mag-display. 1K. Oh, hindi na yan. Na-reserve na rin yung ano. Oh, dako na. Napropagate na. Nakadala na. Ano na? Oh. Grabe. Ito na yung kapatid ng subastaton namin. Oh. Ang laki na nung subastaton namin. Mas mataas pa sa akin. Ko, ni tambok yung pagkayo. Itambok, pumunta siya liwan. Oh. Grabe, maghana na mang buwak, ani. Ala. Ang kinsa ni dire? Ay, paryoso. Wala ginagban. Ay, si ma'am. Nati si Lynn, oh. Wa, magtingog-tingog, oh. Grabe siya, oh. Wala mo na agad, oh. Iya man din ni. Mag-igsuon ani sa bahay. Iba ka, dako na kayo. Oh, anong dako ana? Kani ma'am ta ay ate tagpila ni. 12? Oh. Pila man para nako. 50%? 50% na? Kapag ka na, Wapa. kanil lubricants na naka. Apod. Wag may magdahon. Kapag man ang kabuhin mo, makumiro pa man na. Aw lahi man eh. Lahi ni lubricants ni, dili ni siya. Ah, mo ba? Kani man maoy. Sina na to? Kani mo tong ano na to? Regale. Regale. Kani may 12K. regale. Kani lubricants ni. Nga na din siya. Lubricants. 18K. Na. Mas mahal man di ay. Mas mahal. Ala, lubricants. Warok. Pagpila ng warok. Warok 12. O pilay las. Tanang ka pilas. Ikaw man. Pilay las. Eh? Maayo ra ba kung bay naman, oh? Oh. Kung kinsay na ngayo. O, nangayo. Nangita o kuan. Para Iso Verde. Guwapa kaayo. Eh, kira o. Kay Father Hora na siya diri sa Island City Mall karon. Si Ate Celine. Pangitaa. Dito sa display ng Big. Oh my God. Ang laki. Daming dahon. Sa pilay warok. Variegated nga plumani. Ay, variegated lagi na. Oh, variegated nga plumani. 10. Wow, ganda. Wow, pakaayo. Manate, pangitan na yung pilay las. Oh, ni ako dani oh. Lahi ko ni este oh. Amora ni regale. 16 ni. 16. Yeah, 5 ni. $3.5K. Oo. Baka sakaling bigyan tayo ng discount ni Father. Tinawagan ni Ate Celine. Baka tayo maka-discount dito sa Warokyano. Warokyano. Mas 12K siya. Sila may last anak.
Lubricants? L-O? LU. L-U? Lubricants? Oh, ang ganda. May kulay. Oh my God. Ako gat niya bitaw, bolto kayo. Oh, bulto ka. At mong pakita, gid ba? Kanya murag nagluminos. Mura siya ka nang na-brighten. Grabe siya. Oy. Puti-puti ni siya kaya among gisprayhan og Dayten basta tinguan mag-spray ni sa tanang dahon og Dayten. Ano sa may Dyson? Dayten nga tanang fungicide. Dyson, may... Dayten D-I-A-T-H-A-N-E. Dayten. Spray jud niya basta tinguan. Ano ba? Amo na magputi-puti bahala na magputi-puti. Bahala na gud basta dili ka no Sila malata. dili malata. Oh. Kay magkapunjay man na. Hey, look. Tingnan mo to samantala yung tignan na rare ito, very rare. Karon lang. Lubricants. Yan. Lubricants. Hindi, ito maiksi tapos mas ano siya, mas ano yung mga nerves niya, kitang-kita. Yes. Tapos ito naman, yung regale, Gano'n ito, di ba? yan yung regale. Oo. 16 din. Ayan. Ayan. Ito naman oh, nakita mo to? Variegated. Plow money. Variegated. Dapat mo siya pagkakuan. Grabe ni Di man tagalipay at ang new na ito. Hindi ata. Ayan. Ha? Tinatago ko eh. Sumisilip ka naman. Binili ko yan, guys. Itong Warokiano. Yan natin. Nagkuwat man siya kasawa mo, yung palit na lang po. Ayan. Diba? Picture me. This one is Monstera Albo Aurea variegated. Yes. 55K. 55K lang naman. Ayan, ito ang beauty. Paikutin lang ha. Magpagalitan tayo ha. Nako, pagalitan tayo. Itong beauty has 3 leaves. At Florida Beauty is 55K. 55K din. Oh, 55K. Maganda. Ang promohon has binibig ko kanina na variegated green combo, 310K. And then this one, the variegated black cardinal, 300K. Yan. Dito lang sa Plant Pro RCM. Ang ingay naman ang music nila.
kami ng libot dun sa mga plants. At nakabili rin ako ng warokyanum. Ngayon ay gutom. Nagugutom na kasi alauna na. So let's go and eat. Let's eat. Please join our raffle program. Tingnan natin ang view from here. Nandito ako sa first floor na. The whole view from here at the top of this yung sa display nila, makita natin dito. City of Tagbilaran, Annex and Prince Republic and Island City Mall. Thank you so much to all our exhibitors, Plant Grow, Green Living, Hannah's Garden, Let's Go Natural, The Mother Packer. Okay. Kunin na natin yung warokyanum. Doon na sa kabila. Yan sila. Ano ba yan? Yan dito. Okay. Ayun na. Yes! Uwi na kami. Tapos na. Okay, magpaalam na tayo. Look at him. Meron siyang warokyanum. Ayan si warokyanum. Naglalakbay na papunta na sa bahay niya. Punta yan sa Petit Django 2 para mag-join siya sa kanyang wife na si... Ay, hindi pala. Ito pala si wife. King pala yung nandun sa bahay. Lagi ako nagkakamali. Ito yung feminine side. This is the Queen Anthurium. At yung unang nandun sa bahay, mag-2 buwan na yata yun sa bahay. Sa Petit Django 2. The King Anthurium. Okay? So, magpaalam na ako guys. See you again next time. Stay safe. At, ayun. Magkita-kita tayo on the next video. God bless. Bye-bye. Gani, doy! Hindi lagi sila sa God. Very good boy. Tingnan mo na. Pagkatapos ng plant exhibits guys, ay uwi na sana kami. Bumili lang kami ng pagkain. Kumain na rin kami sa Chowking at ibinili namin yung 2. Andito na yung kanilang pagkain. Nasaan na? Oh my God, where did you put? Ayan, andun pala. Bumili kami ng pagkain take out para sa ganon ay syempre para may makain. Meron naman pagkain sa bahay pero pagka kumakain kami ng husband ko dito sa labas, ma-fast food man or sa
sa fine dining. Ewan ko ba? Parang kulang pag wala kang takeout para sa mga anak mo kahit naman may pagkain sana sa bahay. Ngayon, nandito kami sa bodega ng Limsons para pick upin yung mga materyales, Bisayang Bisaya. Para pick upin yung mga in-order namin last Saturday. Ayan, nagpa-resibo lang kami last Saturday. Ngayon ay kinuha namin mga plyboard at mga wala pa. Marami pang iba. Ito may hardiplex, plyboard, mga ganyan. Ito yung 3/4, ito yung manipis. Ayan. Andun siya naghihintay. Ayan guys. Okay na okay. Marami kaming natapos. Sabi ko, at least nakakita na kami ng iba't ibang mga halaman. Tapos nakakain na. And then ngayon ay nakabili pa ng mga materyales. Di ba? Tapos na pagka diretso na naman trabaho pagkatapos nun. Mag-edit ako, upload, then making videos, gano'n na ang gagawa ko, trabaho. Ay, naku, ang daming gagawin. Ang daming ginagawa sa buhay. Okay, bye-bye. See you again next time, guys. Bye-bye. Thank you for everything. Thank you, Lord God. Thank you, eternally, Lord Almighty.